Hello, good morning, Kaarkidan Beach. So, ayan. May susi yan, may susi. Wait lang. Hawakan mo muna. Oh. I-deliver na namin ito si Obi. Higing pangalan Tapuf kay Rain. Oh yeah. Yay! Yun si Obi, oh. Woohoo! Ba dapat tanggalin mo na yung ano? Yung Side mirror. Tanggalin mo baka maano. wala na nga pala yung battery. Game. Gagawin ko yung malaki ko, diba? Kalalayan mo. Yun, di-deliver na namin si Obi. Okay, handa. Okay na dito. A few moments later. So, nandito na kami sa Express
Expressway, South Luzon Expressway. Papunta na kami ng Manila. I-deliver na namin si Obi. Ayan, si Obi. Woohoo! Obi. Oh my God! Nandiyan na kami. Malapit na. So, mamaya na lang ulit. One eternity later. Tatanggalin muna yung tali. Ayan, mamaya na ulit. Balance. Pag ano na, pag pabuhat na na. Oh, yeah. May paruya ka? 20? Bigyan natin si Kuya. Paano ko nilalakulan na? Ha? Gaganon na? What? Hawak mo, hawak mo. Ayan. Hello. Galing ko muna itong nut. Galing mo muna. After 10, ka na. Parang baliktad. Baliktad. Tama. Tama ba? Baka sumobra, ilagay mo lang agad. Hindi, isagad mo yung nut. Tama. Oo, yung nut. Hawakan mo yung nut sa ilalim para tumaas din siya. Yan. Yun yung maghihigpit yung nut dun eh. Masobrahan ka na, balik mo. Oo, yan. Yan, tapos yung nut na lang yung anuhin mo, higpitan mo. Kasi ito yung higpita lang.
dito. Yan, parang yan. Oo. Hintayin mong maging ano siya. Ayan o. O, diba? Pamatayin ko ah. Buhayin ko ulit. Ayan. Oo, yan yung charge. Hanggang 42 lang. 42 lang. Oo, charge mo lang. Ayan o. Ito yung ano, yung shifter. O kaya yung gear, 1, 2, 3. Pag nasa 1, 25. Pag nasa 2, 35. Pag nasa 3, oo, pinakamabilis na to. Pero pag aarangkada ka, wag mo muna. Wag mo, kasi parang wag lang. Parang primera lang yun. Ayan. Oo. Ayan, nakamatay na. Paano pag nakamatay yung akin na pwede ko sa Pwede. Ito on. Wow. Wait lang. Ayan. On. Pag nakita mo na yung charge niya, saka mo siya yan. So, medyo matras ka, masyadong pikit yung ano eh. Matras kang konti. Kailangan ko na. Yan, tapos, tingnan mo to, tingnan mo to. Pag tinurn mo siya ulit, papunta dito sa right, ito ko. Para umilaw. Tapos ang alarm nito, hindi, dalawa lang ito. Special feature mo. Naka-throttle kang ganyan. Bibigyan kita, dapat naman. Tapos pag nakakawa ka ng ano, itong grip, dapat lagi nakaabang yung dalawang sarili dito. Para makakakaya yung harapan. Opo ha, pag ganyan, tapos ito Kaya sabay mo na. ito, dali. Ay, nila ka. Opo, opo na. Wait lang, kuya. Wah, nalaglag ka. Baka mo lang ito. Ayan, tapos ito, papangon mo lang naman. Toto. Sige, toto mo. Sige. Wala, hatakin mo na rin. Hatakin mo talaga eh. Yung dito, ano ka lang, pangalalay lang to, wag mo bubuhatin. Ito yung bahay yung sarado. Tapos pagtatanggalin mo na, ito na. Ikot mo na to. Yun. Tama. Oo, apaka mo lang ng todo yan. Oo, di ba? Wag mong bubuhatin. Para dito. Bing ah. Bing. Bing. Akala ko iikot na yan. Bing ah. Bing. Okay na, okay na. Oh, i-on mo, i-on mo. Try mo i-ano, iakyat. Wow!
Kuya, pag masyado matarik, akayin mo na lang ha. Yes. Ito lang. Yan. Ano? 25 lang. 25. 25. Yun, ayun. So, okay na. Na-deliver na namin si Obi kay Rain. So, gagamitin niya yun sa kanyang online business. Yan. So, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Yay! Woo! Success! Okay, like, share, subscribe sa aming channel, Archidon Beats!